Mga ralas ito, naka-live ako. Dahil pa kinaglalaog. Naka YouTube ka? Ganyan. Oh, tadak ka YouTube. This goes my heart. Dahil pa kinaglalaog. And you are the reason. May gawa ng sarong tamsak. Sisi daw yun eh. Dahil pang bisita. Oo, may saro ng tao. Oy, isa ini. Oy, kumusta? Kumusta kapatid na Rizal? Kumusta kapatid na Rizal Ramirez? Kumusta? Ito, nandito na ako sa amin sa Bicol ngayon. May hinala ang signal. Nag-upload ako ng videos ko. Hindi ko na i-upload. Kaya na isipang ko i-live. O, ito, nakapag-live ako kahit pa paano. Kumusta kapatid na Rizal? Ano, nakauwi ka na ba? Ok naman, miss ko na miss ka na namin. Oh, kahit nga kayo, miss ko na eh. Miss ko na ngayon mga palipad nyo sa akin eh, mga dollar. Kumusta ito, bahay ng kapatid ng asawa ko. Naki-connect lang ako sa kanila. Ito ang bahay nila, ayan oh. Tapos ito ang lugar namin, oh, ayan. Ayan ang lugar namin. Yan, makita mo, ayan, mga bundok-bundok. Ayan, oh, di ba? Makahoy. Oh, ayan. Kuha na lang, 50 centavos na lang pamasahe papuntang kuan ulap. Kumusta? Dito na ako. Saan ka na? Ok naman. Saan ka na? Nasa Kamsor ka na ba? Nakauwi ka na ba ng Pilipinas? Kapatid na Rizal. Tignan mo, ang itim-itim ko na oh, di ba? Paitiman na. Nagpakulay pa nga ako ng buhok, umitim pa nga ako, eh di wow, para akong mandaragat. Di ato? Di ka pa nakauwi. Akala ko nakauwi ka na. Shout out sa 2 million in the house at saka sa isang patamsak nyo. O mga mag-invite ka kapatid na Rizal, i-share mo naman para dumami naman ako. First live ko to. Gina, parang awa nyo naman. Parang awa nyo na. Share mo, share sa community. Para may bisita ko. Kahit mga isang oras man lang ako mag-live habang naghihintay ako mag-upload yung videos ko. Maghapon na yung ina-upload ko yung videos ko, hindi matapos-tapos. Paano ba mag-share? Share mo sa community. Di ba naka 1,000 ka na, may community ka na? Share mo. Invite mo si Rio. Labas ka muna, invite mo si Rio. Chat mo sa messenger. Di ko dala salamin ko kay ito, medyo pinipilit makita eh. Ano daw? Paano ba? Di kami connect ni Rio. Akala ko mag-friend kayo sa FB ni Rio. Salamat ha, kapatid na Rizal sa pagbisita. First live ko to na nandito ako sa amin sa Bicol. Sawa ng Diyos ito nakapag-live. Pero mamaya-maya atakihin na ako ni Luding. Kasi yung videos ko hindi ma-upload. Napakahirap maghapon na, gabi na. Hindi pa na-upload. Sinimulan ko alas 9 ng umaga hanggang ngayon hindi pa nangangalahati. Ay, sino to? Hindi ko na makita. Wala tayong salamin, Ginoo. Basta bigyan kita kapatid ng jacket ha. Maraming salamat sa pagbisita kapatid. Maraming salamat sa pagbisita mo. Di ko masyadong makita ang pangalan. Kasi wala ako. Hindi ko kasi akalain makakapag-live ako. Nag-upload nga ako ng video. Ang tagal-tagal, halos isang araw na hindi pa ma-upload. Nandito na kasi ako sa Bicol. Nakauwi na ako rito sa amin. Nandito ako sa bahay ng kapatid ni Mrs. ng asawa ko. Nakikiconnect ako sa kanila sa cellphone nila. Wala nang ang load, nakikonnect pa ako. Maraming salamat sa pagbisita. Ati Buds ay nabasa ko rin. Kumusta po? Maraming salamat po sa pagbisita sa aking live stream or sa aking munting bahay. Maraming salamat.
at binisita niyo ako. First live ko po to simula nang umuwi pa ako ng Bicol. Almost 2 weeks na ako rito. Yan, nakapag-live ako. Maraming salamat po sa pagbisita. At maraming salamat sa patamsak. Ito po ang lugar namin. Nasa gitna kami ng ng kabundukan. Pero may kuryente naman po at saka may kalsada. Maraming salamat po. Shout out sa 1 million in the house at saka sa dalawang patamsak sa aking munting bahay. Maraming salamat. Maraming salamat muli sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel at sa aking mga live stream. Maraming salamat. At masaya pa ako, kinagagalak ko na binisita nyo muli ako. Guys, nagbaba po ng basi kapatid na Ate Bads. Baka din nyo pa po kaibigan. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay para maging kaibigan nyo po. At legit naman po yan na nagbabalik. At legit naman po kayo niya na susuklian kayo. Ano daw? Ang hirap talaga pag walang salamin na. Kumusta po mga kapatid? Pasensya na kayo kung video hindi ko nababasa ha. Kasi wala, di ko pa dala salamin ko. Pasensya na, pasensya na. Patamsak po guys, patamsak daw po ng binabang bahay po ni kapatid na Apolenya. Ni kapatid pong Apolenya, patamsak daw po. Palalabhos road to grade 6. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Ate Bads, road to grade 6 daw po siya. Baka pwede nyo naman pong bisitahin. Si kapatid na Ate Bads. Maraming salamat po mga kapatid sa patamsak nyo. Nandito na pa ako mga kapatid sa Bicol ha. Wala na pa ako sa Cavite. Umuwi na pa ako dito ng 25 ng June. Kaya ito po, nandito na ako sa Bicol. Yung bahay po namin nasa kabila, yung palasyo na. Yung palasyo namin bahay, nandito po sa kabilang bahay nito ng bahay ng kapatid ni Mrs. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Rizal C. Ramirez. Baka din nyo pa po kaibigan. Mga kapatid, pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay. At isa rin po yan sa mababait at legit po organic na kaibigan. Ayan po si kapatid na Rizal. Mabait po yan. Isa po yan ang kababayan kong taga Bicol. Salamat Manay Rizal sa pag-share sa community. Maraming salamat. Sana ma-upload ko na guys ang aking video. Ang dami-dami ko na guys ng mga video na hindi ko talaga na-upload. 6 na ang videos ko hindi ko na-upload. Simula na nandito ako sa Bicol, hindi ko siya may upload. Ito, nagtatry ako ng first try kong upload. Kay Ginoo, isang araw na hindi pa matapos-tapos. Di pa nga nangangalahati. May plano pa ata ito, pangalawang araw bago matapos ang isang video. Kasi kun lang po kasi dito mga kapatid, data lang ang gamit namin. Nakikonek na nga lang ako dito sa pamangkin ng asawa ko. Maraming salamat sa 2 million in the house at saka silimang patulsok nyo sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Shoutout nga po pala sa mga member ko nga pala na sina Rainy Rio. Mega love shoutout. Shoutout din kay Lino. Tapos kay Romel Kaiwan. Kay Icard Cardoba. Isang kababayan ko rin taga Bicol. Ganon din kay Joseph Maligenyo na taga Bicol din. Mega love shoutout sa inyo sa aking mga member. Tapos kay Tuning TV. Mega love shoutout. Kapatid na Tuning TV, nandito na ako sa Bicol. At si kapatid na Jer, yan lang sa Nag-Aso, sa kabila lang namin, ilang barangay lang pagitan. Siguro mga one time papasalan ko rin si kapatid na JR doon sa kanila sa Nag-Aso. Tapos shout out din nga pala kay J Heart, tapos kay It's Me Ann Reyes, ganun din kay
American 76, ganon din kay Ruby Ann Vlogger ng Australia. Tapos kay Tatay Diboy Vlog, Tatay, nandito na pa ako sa Bicol. Mega love shoutout sa iyo, Tatay. Ganon din kay Mamila Pray. Kumusta na po, Mamila Pray? Ito, tulad po ng pangako ko sa inyo, nandito na nga ako sa Bicol. At nakauwi na ako. Ito na po. Ito na ang buhay probinsya. Simpleng buhay. Mahirap mag-upload ng video. Napakahirap. Pero ito, trinay ko lang naman po itong mag-live kung makaka-live po ako. Sana, umabot lamang kahit 1 oras. Kaya shoutout sa mga member ko sa inyo lahat. Kumusta na po kayo? Almost 2 weeks po ako na hindi nakapag-live kasi nga po nahihirapan ako sa signal. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Tapos kay Romel Kaiwan, may galab shoutout sa iyo kapatid na Romel Kaiwan. Unggoy, kumusta ka na Unggoy? Dito talaga, ay Rene Rio, kumusta na Goy? Dito talaga may unggoy sa amin as in totoong unggoy, hindi unggoy yan. Dito talaga may unggoy sa amin. Pakita ko sa inyo pag nakapag-upload ako ng videos ko ngayon, susunod na mga araw. Pakita ko talaga sa inyo as in unggoy na totoo. Kumusta sa inyo mga kapatid ha? Shoutout sa inyo mga kapatid. At mga member ko, pasensya na po kayo kung hindi po ako nakakatulong sa inyo ngayon. Kasi gawa na nga po, nagkakaproblema ako sa signal, sa net. Kasi wala naman po ditong wifi, hindi katulad po sa Maynila. Ay, mega love shoutout po ma'am. Almeres TV, mega love shoutout po. Maraming salamat po ma'am sa pagbisita. Mega love shoutout po sa iyo ma'am Almeras TV. Nandito na po ako sa Bicol ma'am. Ito na po. Ito na. As in nasa Bicol na talaga ako. Pakita ko po sa inyo ma'am. Ayan. Nasa Bicol na po ako. Kung napapansin nyo po. Ayan. Nasa Bicol na po ako ma'am. Ito na. Maraming salamat po ma'am Almeras TV sa pagbisita. Ano to? Miss ko na rin Bicol. Oo nga po mami. Ito po. Na mahihirapan lang po ako mag-upload ng videos. Almost isang araw na po yung videos ko na ina-upload ngayon. Hindi pa po siya ma-upload. Nangangalahati pa lang kasi dahil nga po sa signal. Itinay ko lang naman po talagang mag-live ngayon. Akala ko hindi ako makakapag-live. Kaya diniretso ko na lang kahit 1 oras man lang o kahit kalahating oras, okay lang. At least nakapag-live ako. Nakita ko kayo ulit. Saan kayo sa Albay? Sa Manito Albay po kami ma'am Almeras TV. Nasa Manito Albay po kami. Kung alam mo po yung sa may likod ng katedral, sa may Albay, yung kalsada pong pataas, yung dating dadaan po kayo doon sa may Imperial Hotel dati, doon po ang way papunta sa amin, papunta po dito sa amin. Tanaw po sa amin dito ang dagat, ma'am Almeras TV. Tanaw po dito sa amin ang dagat. Kasi nasa upper part po kami, medyo mataas po kaming lugar. Opo, nasa Manito Albay po kami. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Shout out sa 3 Million The House at saka sa 6 na patamsak, mga kapatid. Maraming salamat sa inyo. Yun, katulad din ng sinasabi ko dati na bago ako umalis ng Cavite, bago mo ako dito sa Bicol, tulad pa rin na nababanggit ko, hindi ko pa rin siya nakuha yung aking threshold, hindi ko pa rin siya nakuha. Umabot na po ako ng 4 months, hindi ko pa rin nakuha. Ewan kung anong mangyayari. Mega love shout out sa iyo kapatid na S Factory Vlog. Mega love shout out kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay at pwede ka na pong makipagkaibigan sa mga kasamahan mo dyan sa baba. Maraming salamat sa inyong mga kapatid sa pagbisita. Nahirapan ako magbasa kasi wala akong salamin. Pasensya na kayo mga kapatid ha. Diyos maray na hapon sa Indogabos. Diyos maray na hapon man sa imo, Manoy. Kumusta? Ay, kung di ako nasa sala, kasi Manoy Joseph Maligenyo. Kung di ako nasa sala, Manoy na S Factory. Kaya nga Wala. Siguro, dahil hindi ko siya naabot, kasi dapat 4 months maabot ko yung threshold ko na $100. Ewan, pero tinitingnan ko pa naman yung mga videos ko, may mga commercial pa naman. Pero hindi ko talaga naabot po yung $100 ko kasi nang pag-uwi ko po galing Maynila, ako nasa
Nasa $10 pang kulang ko eh. Ganun po. Sana may magpalipad ngayon. Sana may palipad naman ngayon. Parang awan nyo na, paliparan nyo naman ako. Kasi first time ko mag-live dito sa Bicol, mahina pa signal. Mamaya-maya wala na to. Ayun, lalabas na si loading. Mega love shout out sa iyo, Ma'am Lynn O. Maraming salamat po, Ma'am Lynn O, sa pagbisita muli sa aking munting bahay. At maraming salamat po sa patamsak. Ma'am Lynn O, nandito na po ako sa Bicol. Manay, ani na tabi ako sa Bicol. Nakauli na po ako kang pizza 25 ka ni yung Hunyo. Naguli na tabi ako dito sa Bicol. Kaya kung mapapansin nyo po iton, nasa loob lang po ako ng bahay ng kapatid ng misis ko. Ayan po, mapapansin nyo po, ayan, may mga kahoy-kahoy, may mga halahalaman, may mga saging-saging na po. Ayan po, kung napapansin nyo po. Oh. Tas bundok, ayun po, bundok, banda dun sa taas. Ayan po, ang mga bahay dito sa amin. As in, nandito na talaga ako sa Bicol. Nakauwi na po ako. Iyo tabi ano na tabi ako sa Bicol, nag-uli na po ako kang pizza 25. Ano yun lang ako sa laog kang arong kang tugang kang agong ko. Ito so mga aki o yan nag-iirigda. Enjoy lang diyan. O nga po, nag-try lang po akong mag-live. Kasi nag-upload pa ako ng video ngayon. Isang araw na po hindi ko pa ma-upload yung video. Kaya sabi ko makapag-try nga mag-live. Ito, salamat naman na binitan nyo po ako. Sana naman meron dyan magpakulay. Para di naman po masayang ang aking live ngayon. Load lang po to ha. Load lang po ang aking ginamit ngayon. Load lang po ng pamangkin ng asawa ko. 50 pesos lang po ginamit ko. Load nila. Noted po. Ano daw? Bali may kukunin lang po kayong mga requirements. May kukunin lang po kayong mga requirements para pa makauwi po ng Bicol. Ay, opo ma'am. Mamaya po, send ko po sa inyo. Di ba nakakonect naman po kayo ma'am sa messenger ko po ma'am. Ma'am Almeras TV. Isisend ko po sa inyo ma'am. Mamaya, pag end ko po, kasi almost 1 hour lang po talaga ako magla-live ngayon kasi nakikigamit lang po ako. Mamaya po, pag end ko po, isisend ko po sa inyo yung number at saka yung address po namin dito sa Manito Albay. Maraming salamat po Ma'am Almeras TV ha. Maraming salamat po. At lagi po kayo nandyan sa pagtulong sa akin talaga. Maraming salamat po sa pagtulong. Malaking utang na loob. Tulad ng sinabi ko noon sa inyo, yung ginawa nyo pong tulong doon sa kaibigan ko. Maraming salamat po. Hindi ko kasi masyado mabasa. Masakit sa mata. At di ako marunong marunong sa mga load yan. Basta kaya lang po. Maraming salamat po Ma'am Almeras TV. Maraming salamat po. Sana kung klaseng load. Maraming salamat. Shout out sa 6 million in the house at saka sa Siyam na Patulsok sa aking munting kubo. Mga kapatid, maraming salamat po. Send ko na lang po sa inyo Ma'am Almeras mamaya pag end ko po ng live. Sa messenger na lang po. Yan, nandito lang po kami sa bintana. Ito, maraming halaman dito, mga sa paligid-ligid ng mga bahay-bahay, maraming halaman. Diyan sa Maynila, ang malmalang mga halaman ito na nakikita ko rito. Samantalang dito, tinatanim-tanim lang, minsan ginagamas pa. I-play ko mga uploaded videos mo.
Maraming salamat po, Ma'am Almeras TV, kasi almost 2 weeks po ako talaga walang live. Kahit nga po si kapatid na Renny Ray, yung nakiusap akong i-play niya yung videos ko kasi baka bumaba po yung aking kwan. Ano daw? Maraming salamat kapatid na ano to? Hirap magbasa. Ay, si Goy. Kumusta, Goy? Kumusta? Ang aking unggoy. Kumusta? Kumusta, Rainer? Maraming salamat, Goy, ha, sa pagbisita mo. Ito, nakapag-live ako nga mga kapatid nga pala. Paulit-ulit ako, no? Parang silang, sirang cellphone. Paulit-ulit. Nakapag-live kasi ako dahil ako talaga ay nag-upload ngayon ng videos ko. Isang araw na hindi pa matapos-tapos, nasa kalahati pa lang yung videos na ina-upload ko. Inaisipan kong mag-try talaga mag-live. Buti na lang nakakonek ako mag-live. Ang problema nito, pag maubos yung load. Naki-connect lang po ako ah, sa load nila sa wifi. Nakaload po kasi sila sa wifi is 50 pesos lang ang load nila. Ito po yun, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan po. Kinunik ko lang po sa kanila. Hmm. Baka maubos, yun lang, nga. Ayan po, kinunik ko lang po sa load nila, oh, ayan. Maraming salamat mga kapatid sa 6 na patamsak. Haba ng haranggoy. Maraming salamat, Goy, sa kuwan. Kung malapit-lapit lang dito, Goy, yung unggoy talaga na totoo, Goy. Nandun lang sa kabilang bahay eh. Mga 4 na bahay lang siguro magmula dito sa bahay ng kapatid ng misis ko. At mga 4 na bahay, yun, may unggoy talaga ako nakita doon nakatali. Yung natakbo-takbo doon sa kawayan yung unggoy. Sabi ni kapatid na Rizal, na, ano daw, ang pagbasa ko, palibasa, madilim pagpaningin ko. Dana daw po sa'yo, sabi ni kapatid na Rizal. Hi daw, Rainer, sabi ni kapatid na Rizal, kumusta ka daw, Rainer? Maraming salamat po sa mga pagbisita nyo sa akin at maraming salamat sa patamsak nyo sa 13 na tamsak. Maraming salamat. At saka sa 5 million in the house, maraming salamat sa pagbisita. Nandiyan pa rin po kayo sa pagsuporta hanggang ngayon sa akin. Kahit wala na po ako sa Cavite, nandito na po ako sa Bicol. Maraming salamat. Hello, Sir Rainer, sabi ni Ma'am Almeres TV. Now ko lang tinapos. Maraming salamat, Goy, sa pag-play mo, ha. Maraming salamat, ha. Maraming salamat. Lagi ka nandyan. Lagi kayo nandyan sa akin. Sa pagtulong at sa pagsuporta. Maraming salamat. Saan salamin mo? Naiwan ko! Hindi ko pala naiwan. Nasira. Nasira yung salamin ko. Nabali. Walang choice. Kaya ito. Ano daw? Si Joseph Maligenyo Goy. Member mo ba? Si kapatid na Joseph na Maligenyo ay member ko na. Oo, member ko na siya. Member ko siya. Nakapagpa-member si kapatid na Joseph bago ako umuwi dito sa Bicol, sa Albay, nito. Kung pwede ko palang ituro sa iyo, Goy, yung lugar ni kapatid na JR Abiliano, yung kuha ni kapatid na Tuning. Kung pwede pa lang ako lumabas, kung di mawawala signal, tuturo ko sa iyo. Medyo malayo siya, pero pag linakad pwede. Kasi nasa taas kaming banda, tanaw na tanaw yung lugar nila. Ano daw, pinaikot ko bahay. Oo, member ko si kapatid na Joseph. Welcome, Rosel, sabi ni kapatid na Rainer. Mamaya, update ko. Rainer, thank you. Sabi ni kapatid na Rizal. Sakit sa mata magbasa.
nasend ko sa iyo kahapon, sabi ni kapatid na Rizal. Unggoy, malapit lang daw ang tanong. Ang tanong, baka 10 kilometers. Hindi naman, siguro mga kuwan lang, hindi naman 10 kilometers, mga 15. Mababa yung estimate mong lugar, kilometers, mga 15 naman, wag naman 10. Pero pag tanaw pa kasi rito sa amin, pag natatanaw pa yung lugar, malapit lang. At saka sanay na kasi kami. Sanay na kami sa ganun na lakaran. Pero once na sumakay ka naman ng motor or ng tricycle, malapit. Malapit lang. Maraming salamat. Oo, ganun. Ganun talaga dito. Pag kaya pang tanawin ng mata, malapit lang yun. Pag hindi mo natanaw ng mata, malayo na yun. Ganun ang ibig sabihin nun. Salamat, Rainer, sabi ni kapatid na Rizal. Shout out sa 4 million in the house at saka sa 12 na patamsak. Maraming salamat po sa inyo. Lagi kayo nandyan sa akin sa pagsuporta. At maraming salamat dahil di niyo ako nakakalimutan. Ano oras na? Siguro naglalaga si Lolo. Naglalaga si Lolo ng tamsak. Ano daw, unggoy ka? Ano to? Bahay na ang... Ano daw? Yung mga pala ngaso ng ibon. Maraming salamat po, Ma'am Lynn. Maraming salamat po. Tulog na ako, host. Maraming salamat po sa pagbisita, Ma'am Lynn. Sa pagsuporta niya po, maraming salamat uli. Ingat po kayo dyan lagi na nasa ibang bansa po kayo. Maraming salamat. Kanina nasa 9 yan eh. Nasa 13. Ngayon nag 12 tapos nag 11, ngayon 9 na lang siya. Maraming salamat po. Ingat po kayo diyan, Ma'am Lynn, palagi sa ibang bansa. Ingat po kayo lagi. Antok pa ang antok pa din ako. Bakit siguro nagkuwang ka na naman nag-movie marathon ka na naman Goy Kaya inaantok ka na naman. Wala ka talagang wala ka talagang palampas sa movie marathon Goy. Sana may magpakulay ngayon sa akin, Goy. Para hindi naman masayang yung live ko ngayon. sana naman may magpakulay sa akin. Parang awa nyo na. Baka naman. Yung hindi pa nakapagpakulay, baka naman. Wala kakapalang ka talaga mukha ko. Kailangan ko nandito ako sa probinsya, ang hirap-hirap dito, load pa ako. Nakiki-connect lang ako sa pocket wifi nila, di ba? Mayana Rizal, di pa ako tapos ang harang ni Unggoy. Salamat Goy. Oo, Rizal. Pero wala naman problema kasi ikot naman kasi ako sa inyong bahay.
Oo, kasi ako pinoproblema ko pa yun, eh, baka bumaba ang WS ko. Oo. Kaya salamat guys sa pagpaikot sa bahay ko. Maraming salamat. Maraming salamat, lagi. Kahit abuso na ginagawa ko sa iyo, Goy, maraming salamat. Dapat bahay na rin parikoy ang paikuting ko, pero ang LS kasi ni ano daw, si Onggoy, kaya di naman ako nagtambay. Hirap magbasa no pag walang salamin. May LS ba si Kwan? Si Unggoy, si pare ko may LS ba? Ngayon, Goy. Thank you. Thank you lang. Ang tangi kong ako rin ganun din. Laging pasasalamat rin lang ang laging nasasabi ko dito kay Renny Rio. Sa inyo, mga kaibigan ko talaga, mga legit na mga kaibigan ko. Laging nandyan sa akin. Lalo sa aking mga live stream, sa akin mga videos na ina-upload. Laging nandyan kayo sa pagsuporta sa akin. Laging pasalamat lang ang kaya kong ikabigay, kaya kong ikabalik sa inyo kasi wala naman ako. Wala rin akong posible. Hindi rin ako makapagpalipad kasi gawa ng wala rin akong Gcash. Kaya kahit mga monetize na rin kayo, nagla-live din kayo, hindi ako makapagpakuan sa inyo dahil alam nyo naman ang sitwasyon ko. 'Di ba? Ito nga basta lang ako makauwi dito sa Bicol. Eh yun lang, basta ganun lang. Kaya pasasalamat lang kaya ikabigay ko sa inyo mga kapatid ha. Pasensya na kayo kung minsan di ako makasuporta sa inyo, lalo po ngayon hindi ako makasuporta sa inyo dahil nagdumidepende rin lang ako sa load. Ganun. Tapos nakikiconnect din lang ako. Kaya pasensya na kayo, pero pasat pasaan. Yaan nyo makakaganti rin ako ng utang na loob sa inyo. Mga kaibigan ko, mga legit talaga. Anong gusto nyong kwentuhan? Drama, iyakan, o comedy? Mamili kayo. Ano goy? Ano gusto mong kwento? Drama ba? Yung may iyak-iyakan. May luha-luha kunwari. Boy. Natawa yung bata na nakahiga. Rainy Rio, gusto mong maglaro ng Ace Infinity online. Yan, mahilig yan si Rainy Rio, kapatid na Rizal. Mahilig yan sa ML. Ano to? Honor Nagoy kasi pag ano daw? Makuha mo. First, ang mga honor na makukuha ko. Movie na lang. Guys baka di ako umabot sa 1 oras kasi nagsasabay po yung upload kong video at dito sa akin live. Baka hindi ako umabot ng 1 oras Kaya kung kayo may ipapalipad dyan, kung mayroon kayong ipapakulay, gawin nyo na. Habang matino pang signal ko. Kasi pag ito nag-loading na kasi nagsasabay yung upload ko, isa lang ibig sabihin nun. Wala na akong load. Kaya baka naman may gusto dyan. Sana naman matapos na ang ina-upload kong video. Parang awa mo na. Sana matapos ng ina-upload kong video. Buti. Bakit? Saan ka pupunta, Goy? Ay, hindi matutulog ka. Goy. Hinahanap nga kita kay Rizal hinahanap kita kako nasan kaya ka kasi sabi ko nga kay Rizal kay Manay Rizal i-message ka, i-PM ka sa Messenger, i-chat ka. Hindi naman pala kayo friend sa Messenger sa FB ni Manay Rizal. Kasi hinahanap nga kita agad. Ikaw ba naman di ko agad hanapin? Goy. Kasi kung di ka bumisita, pauulan na naman kita ng PM.
Sino ni kapatid na Romel, ang binaba ni kapatid. Hindi ko kasi nasilip, mga binababa nila kasi kanina, hindi ko sinisilip dahil wala akong isang monitor. Wala akong isang gamit na cellphone. Kasi pag ginamitan ko pa to ng isang cellphone, malamang kanina pa to loading. Buti nga, hindi ko ginamitan ng cellphone kaya wala akong pangsilip sa mga binababa. Bawal press link sa hindi ko kasi nasilip. Kasi wala akong pang monitor na isa. Ito lang na tanging monitor ko kung saan niyo ako nakikita. Yan lang ang ginagamit ko. Kasi pag ginamitan ko pa ng isa, malamang di ako makakapagkuhan. Sana naman matapos nang ina-upload ko. Parang awa nyo na. Ma-upload ka na. Sana naman. Sana naman. Shout out sa 4 million in the house at saka sa Siyam na Patulsok. Maraming salamat mga kapatid. Ganda-ganda dito sa amin, Goy. Ang ganda dito. Pasilip ko sa iyo yung kan ha. Yung labas, pasilip ko sa iyo. Baka abot yung signal dun. Pasilip ko sa iyo, Goy. Yan, Goy. Oh. Silipin mo, Goy. Yung labas namin. Oh. Ito ang labas namin, Goy. Tama ba, Goy? Di ba? Kita mo siya, kita mo. Ito ang labas namin, Goy. Tingnan mo yung lugar namin. Tingnan yung lugar namin. Di ba? Ayan, bundok siya. Ayan. Ayan, Goy. Ang ganda ng lugar namin. Nakita mo pa, Goy, lugar namin. Ayan. Ayan, bundok. Tapos ito ang lugar namin. Ayan. Oh. Diba, nakita mo pa? Lugar namin. Oh. Ay. Nakita mo, Goy? Hindi nga makita, Goy. Ano, naglag ba, Goy? Naglag. Hmm. Uh, Di siya nag-like, nag-like, no like lang. Di wow. Tago dito, Goy, nakarang gabi nagsaing kami dito ng kamote. Tapos kanina may dala akong gabi. Binigay sa akin doon ng kapatid ng misis ko rin, doon sa babang bahay. Yung gabi talaga may dala ako. Tapos, nagulay ako dito, Goy. May upload sana akong video, yung nga, nagulay ako ng labong. Kaso nga lang, hindi ko siya ma-upload kasi nga, yun, mahina. Ito nga nagkasabay yung live ko ngayon, tapos yung upload ko. Sana matapos ko yung ina-upload ko bago man lang maubos yung 50 pesos na load. Sa pamangkin pa naman ng misis ko.
Shoutout sa 5 million in the house at saka sa siyam na patulsok sa aking munting bahay, sa aking munting kubo. Maraming maraming salamat mga kapatid. Baka Goy may gagawin ka ha. Goy, baka may gagawin ka. Pwede mo na akong iwanan. Sasaktuhin ko lang to ng kalahating oras para kahit pa paano may live ako. Baka may iba ka pang pupuntahan, may iba ka pang gagawin. Pwede mo na akong iwanan. Gagawin ko lang tong kalahating oras kasi baka maubos yung load. Hindi, nag-upload ako ng videos ko. Nagsabay nga eh. Trinay ko lang kung makakapag-live ako. So ngayon, alam ko na pwede pala ako mag-live. Ayun. So, alam ko na pwede na akong mag-live. Yun ang gagawin ko rito. Magla-live ako, pupunta ako rito sa kanila. Lolodan ko sila para makapag-live ako. Yun nga, isturbin ko nga lang sila. 40 minutes ka na, oy. Oo nga. Kwan pala. Mali yung sinabi ko. Naka 41 minutes na ako in 39 seconds. Maraming salamat kapatid na One Day TV. One Day ba? Tama, babasa ko. Maraming salamat sa patamsak, kapatid. Maraming salamat po sa pagbisita nyo sa aking munting bahay. Mga kapatid, maraming salamat. Oo nga eh. Okay lang yung guys. Sige. Pwede nyo na akong iwanan mga kapatid. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa akin ha. Kinatutuwa ko na binisita nyo pa rin ako. Maraming salamat ha. Goy, maraming salamat. Kapatid na Rosel, maraming salamat. Dahil hindi nyo ako kinalimutan. Maraming salamat. So, ngayon mga kapatid, pwede ko na po itong i-end. I-end ko na po na itong aking live para makalipat din kayo sa ibang LS at mabisita nyo rin sila, ang ating mga kaibigan. Masuportahan nyo rin. Kaya sa susunod naman po, baka makapag-live po ako bukas or sa susunod na araw. Hindi ko alam kung kailan makakapag-live kasi gawa na nga pong ito. Kailangan tayong magtipid sa load. Kasi load nga lang po, nakikiconnect lang. Ano to daw, mukbang ka nga ng yung tusok Goy. Oo, nagkuhan si Lolo. Nakita ko, napansin ko Goy na naglaga si Lolo ng tamsak sa akin. Kasi kanina dapat kuha na yan eh. Pero okay lang yung ganun talaga. Sanay na tayo dyan. Diba no Goy? So mga kapatid, dito na nga po, maraming salamat sa inyo sa pagbisita nyo sa akin, sa aking maiksing LS. Pinapasalamatan ko kayo lagi dahil nandiyan kayo sa akin at laging nakasuporta sa akin. Kaya maraming salamat hanggang sa susunod na pag LS ko, sa pag livestream ko. Sana nandiyan pa rin kayo, suportan nyo pa rin ako at tulungan nyo pa rin ako, lalong dun sa aking threshold. Mga kapatid ha, maraming salamat at isang mapagpalang hapon sa inyo mga kapatid at bye-bye. Maraming salamat. Ingat din kayo. Lalong-lalo na ikaw, Goy, ha. Ingat lagi. Ingat kayo dyan, kapatid na Rosel, kapatid na Rainer. Ingat kayo lagi dyan, ha. Sa lahat ng mga kaibigan, maraming salamat. At ingat kayo lagi. Lahat sa atin, lahat tayo, mag-ingat tayo lahat, mga kapatid, ha. Maraming salamat. Bye-bye.